Okay, let's go. Let's do it. Everybody, everybody. Make it, make it, everybody. Please join my byahe. Byahe here at Tokyo, Japan. Post. Shoutout po pala sa ating mga kaibigan dyan. Shoutout po sa ating mga sumusuporta rin. Kahit hindi pa masyado anong ating Facebook. Shoutout po sa inyo lahat. Passing by. Bulkang bulusan. Shoutout po kay Tita Milba, kay Tito Lito Nasayaw, kay Bro J Nobs, sa mga ating mga supporters, The Legits. Shoutout po sa inyo, kay Janice Gabriels. Shoutout po sa support groups natin, lalong-lalo kay Gibo Orihara. Shoutout po. Maraming salamat. Baguhan lang po tayo dito ngayon eh. Baguhan lang tayong baguhan nating YouTuber. Pinag-aral-aralan natin. Sana nga makakuha natin. Yung problema ko rin eh. May problema pa ako eh. Yung money na tayo. Kaya lang hindi ko alam kung paano yung sa AdSense. Please help me po. Help me to become a saint. Your promises without you and happy. Na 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 na. Hello po, shoutout po kay Villamer Pancho. Thank you sa inyong pagsibisita. Ito po, palabas na tayo ng ating Maraming salamat po. Ito po, tayo'y Okay, let's get ready to the rumble. Rumble. Ito